Hi, I am Simeon Briliantes. I am 20 years of age. I am taking Bachelor of Science in Public of Administration in Pangasinan State University. Why? I joined this pageant because of my mother. Sabi niya sa akin, kahit saan ka man pumunta, kahit anong gusto mong gawin sa buhay mo, nandyan kami para sumuporta sa iyo. At dahil sa sinabi niya na iyon, na-motivate ako na sumali sa patimpalat na ito. Kaya sa aking nanay, mahal na mahal kita. Once again, I am Simeon Briliantes, yung Mr. Gay, Binmaley.